Hello everyone! So as you can see, ito po ay parcel. In-order ko ulit sa Shopee and just like that. Hindi na siya nakabalot sa sa lagayan kasi hindi na siya nagkasya kasi ang laki. Ayan. So ngayon, ang gagawin ko ay i-unboxing ko siya and haul ko po sa inyo. So, let's start it! Hi everyone! Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta po kayong lahat? Hello! So, for today, I would like to shout out to all my subscribers that always being there to support my humble little YouTube channel. So, thank you everyone! So, for today, pasensya na. Namamaga pa rin po yung cheeks ko, especially yung dito. Kaya, kung baka mapansin mo na sometimes kapag nagbigkas ko ng words, para akong momo. Okay? Dahil yun sa bridge ko. And, manotice nyo naman na nagkakaroon na po ako ng gap in the front. Bungi na po ako. So, for today, let's have a coffee. Ano to? Coffee Milo. Favorite ko to, Coffee Milo. Version ko lang, pinaghalo ko lang ang Milo, and then ang coffee. And then, you have it. Perfect. Coffee Milo. Alakas ng trip. Okay. Today, everyone, I would like to share something to all of you and samahan niyo ako dahil ngayon tayo ay mag-unboxing and then gagawan. Ipapakita ko sa inyo. Unboxing, haul, and of course, my first impression. Okay? So yeah, let's start it! Hi everyone! So ayan, let's start our vlog for today. So, umorder po ako nakaraan sa Shopee ng mga item na naman nagustuhan ko. So, na-addict na akong umorder sa Shopee. And because of that, kahapon siya dumating. Kaya ngayon, naisipan ko siya na i-haul, i-unboxing, and ibigay ang first impression ko ulit. And today, if you are interested, samahan mo ko and ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga simple na napamili ko. Disclaimer ha, gusto ko lang itong ipakita sa inyo and baka sakaling magustuhan nyo and then mag-shopping din kayo sa Shopee. And of course, gusto kong i-share sa inyo kasi gusto ko lang i-share. Baka magkaroon ka ng idea na baka magustuhan mo rin yung item na to and then bumili ka. O diba? Ano siya? O diba? Ang laki. Eto po siya. Ay, nako. Huwag niyo pong pansinin yung background ko, okay? Pansinin niyo po yung i-haul ko. Please, joke lang. Oh my God. So, ayan na. Mag-umpisa na ako. Promise. Wait lang. Ang hirap kasi naman ng space. Hindi ko maipakita sa inyo kung paano ko talaga siya i-unbox. Tapos si mama, pasulput-sulput pa. So, ayan. First, syempre, kailangan natin siyang disinfectant. So, I add some alcohol. And then, I'm gonna yan, punasan natin, ha? Mabuti na yung sigurado. Wala akong spray, kaya punas-punas na lang. So, based on my observation, of course, packaging na naman ang problema natin. Problema ko. Kasi, in-order ko to sa Shopee and supposed to be, nakalagay ito sa large na plastic, which is have logo na Shopee or GNT. But, yeah, as you can see naman, walang logo na ito ay galing sa Shopee. But anyway, it's okay. Importante, dumating naman siya. Ginarte na naman ako. Hindi ako nag-ginarte. Sabi ko lang kung na yung first impression ko, diba? So, ayan yung yung logo, yung pangalan ko, and address ko. Okay, focus na.
Mahirap kasi yung space ko, kaya pagbigyan nyo na. Saan yung gunting? Ayan. Yung gunting kong napurol. Okay. Gupitin ko na. Mahirap, diba? Kasi wala akong mapatungan nito. Tigas, ah? Ayan. Wait lang po. Eto na, ginugupit na. Okay naman siya. Kasi kahit sabihin natin hindi siya naka-plastic ng Shopee or ng GMT, okay lang. Kasi secured naman yung nilagay niyang plastic. Makapal po yung nilagay niyang plastic at pinaikutan niya ng sobrang daming scotch tape, yung puti. So ngayon, ang lola niyo nahihirapang magupit. Ayan na. Ayan, konti na lang. So, ito po yung in-order ko. Wait lang. Hirap, ah. Dahan-dahan kasi baka magupit ko yung ano. Ang tindo ko pa naman to. So, ayan. Malapit na po. Ayan. Ready ka na ba? So, ayan. Charan! Ayan. O, kita niyo po ba? Ito po yung mga pinamili ko sa Shopee. As you can see naman, ayan. Kahit hindi po siya nakalagay sa Shopee or GMT na plastic, understood naman kasi nga madami siya. 10 pieces po ito na in-order ko. Kaya, naunawaan ko po siya na nilagay na lang niya dito sa plastic na makapal and then pinaikutan ng maraming tape. Safe siyang dumating. And because of that, yung sa packaging niya, happy ako kasi nakabalot po siya 1 by 1. So, yeah. Isa-isahin na natin. Ilapag ko muna siya, ha? Kasi nahirapan ako. Okay. Happy. Bumawi naman si seller pagdating sa 1 by 1. So, eto na po siya. Oh, di ba ang ganda? Eto po. Dalawa pong ano ba tawag dito? Orange. Ayan. Normally, nag-order ako laging tag-2 or tag-3. So, bubuksan ko ba? Kasi may ano siya, oh, may Korean logo siya. Ang ganda niya. Tag-2 po talaga yung in-order ko. Dalawang blue. Ano ba tawag dito? Royal or navy blue. Ayan, dalawang ano. Ang ganda ng ano niya, ng tela. Kita niyo ba? Tapos naka-sealed siya dito. And then of course, ito din. Dalawa rin na dark gray. Ano ba tawag dito? Ayan, ito rin. Dalawang dark gray. And then, dalawang, ano ba tawag? Anong kulay ba to? Parang peach na parang orange na parang pink. So, dalawa rin. And then, last but not the least, dalawang ito. Para siyang army green. So, ayan. So, 10 po siya lahat. And kung itatanong mo, ang isang laman po nito ay isang short. Excuse me. Isang short and then isang top. Ayan, makati yung lalamunan ko. Excuse me. Ayan. Okay. Papakita ko sa inyo, ha? Kailangan ko magbukas. Kapag hindi ito bumalik sa tamang lagayan, of course, mapupunta sa akin. Papakita ko sa inyo. So, isa lang ang bubuksan ko mga sisilabs, ha? Papakita ko lang sa inyo. Oh. O, diba? Ang ganda. Ang kapal po ng kulay. Anong tela? Ang ganda niya. O, as you can see naman, pagdating sa tela, ayan, makapal po siya. Hindi po siya see-through. And high waist siya. Pwede mo siyang isuot ng high waist or low waist. O, diba? Kita mo.
O, diba? Halata naman na pagdating sa tela. O, ayan. May patali-tali. Hindi ko alam kung kita nyo ba. Pak na pak! Ang ganda! Tapos, ang katerno niya syempre, ayan. Oh. What can you say, pretty ladies out there? Ayan naman ang ano niya, ng tela niya. Ayan. Kita nyo? Maganda siya, makapal. Ang ganda talaga. So, ayan. Ang tawag dito ay parang, knitted cotton. O, diba? Isa lang yung bubuksan ko, guys, para lang ipakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng pagkano niya. Ayan, maganda po yung tela niya. Ayan. Tapos, ternos po siya. Isusuot mo to, short and then top. So, yan. It's up to you kung anong style mo. Yung iba kasi nagsusuot low waist, yung iba high waist. So, perfect pang TikTok. O, diba? Ang ganda. Ganda ng kulay. Tsaka ano siya, fit to small to large. Kasya sa large. Huwag extra large, ha? Hanggang large lang. Kasi malaki naman yung pagka-short niya. O, diba? Malaki siya. And then, hindi siya see-through, super kapal, and super lambot. Malamig ang tela. And tiyak magugustuhan ito ng mga babae. Kasi, ang ganda talaga. So, about naman sa price, nakuha ko siya, wholesale. Kaya, syempre, may discount ako. Pero kung bibilhin mo siya, by each, 250 isang set. O, diba? Mura na. Ganda. Nagsusuot ka din ba nito? Let me know, Sisi Labs, kung nagsusuot din kayo ng ganito. Pwede siya pang bahay, pang alis. O, diba? So, isa lang ang minuksan ko, ha? Mamaya ko na siya tukiin. Pero I think ito, ang ganda niya, oh. Itong kulay na to, nakakaputi. But, ito yung pinaka-target ko na kulay. Itong para siyang, oh, diba? Halata niya naman pagdating sa tela. Oh, diba? Ganda. Kita niyo ba? Hirap naman. Hindi ko na kasi siya bubuksan, ha? Kasi baka hindi ko na siya mabenta. Basta maganda talaga yung niya. Ito, masyadong orange. Hindi po-focus yung camera. Ganda. Ayan. Anong kulay po ba gusto nyo? Ayan. O, bili-bili na kayo. Mine lang. Sino may gusto sa orange, sa blue, sa gray, and sa parang peach, and of course, sa green. Ayan, mine na lang kayo. Wala, naloka na ako. So, ayan, everyone, nakita nyo na yung simpleng haul ko ng mga pinamili ko sa Shopee. And let me know what do you think about it. And let me know kung ano yung favorite mong color dito sa mga pinakita ko sa inyo. And, yeah, pasensya na, isa lang yung kulay na binuksan natin as example para ipakita ko sa inyo yung hitsura ng style at ng tela. So, ganun lang. Para sa akin, gustong-gusto ko siya. Out of 10. Kasi nga, yung tela niya, talagang na-amaze ako kasi super kapal, malamig, and talaga namang good quality siya, obviously. And pagdating naman doon sa packaging, although hindi ako naging masyadong masaya doon nung first impression ko nung bago ko siya buksan, kasi nga wala siyang plastic na yung plastic talaga ng Shopee or ng GMT. But overall naman, happy kasi nga safe naman yung packaging kasi ginawa naman ng best ng seller yung packaging. Marami kasi, kapag madami, hindi na siya kakasya sa big pouch na plastic bag. Kaya, understood naman na
ganun yung way na ginawa niya. So, I think that's it, my vlog. That's it, my vlog, mga sisilab. So, ayan. Ngayon, pipicturan ko na ito and ready to post on my shop. So, ganun lang yung way ng pag-start ko ng little business ko. So, yeah. For today, and I hope naaliw kayo, I hope nagustuhan ninyo, and yeah, thank you for the time, and thank you for the thumbs up, and thank you for always being there. Paulit-ulit. Yes, paulit-ulit ako magpapasalamat po sa inyo. So once again, always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. So yeah. Stay safe, everyone, and may God bless us all. So, shout out the Night Lovers, the Calhoun family, Len and Sweden, Lani Faris, Artimencos Vlog, Rose and Jade Bowie, Angel B, Bebs Patterson, Linsky Bubble. I'm trying to memorize all of you. ATV channel, what else? Ang dami ninyo eh. Emma Tyler, Isa Guns. Huwag kayong magtampo ha. Sinusubukan ko kayong lahat i-memorize. Sino pa ba? Ang dami nyo, hindi ko talaga ma-memorize kayo ng lahat ng sabay-sabay. Basta kayong lahat ng mga subscriber ko and lagi nandyan para sa akin. Thank you so much from the bottom of my heart.